Ron, I will take this opportunity to do my bike check and nag-request ang number 1 commenter Idol. Sige, mag bike check taron. Perfect location namin sa Panate, Ikan Mega Trail. So mag bike check na lang ko dali. So muna yung bike. Start ta sa frame Santa Cruz. Dito Santa Monica lang. Santa Monica lang, malakas. Pero kumpiyansa mo. Budget na frame, pero budget frame kayo, pero gipang trail. So Santa Monica ang frame, 26 medium, 17 inches ang seat tube pa dong sa pedal mo muna pang niya, no? Ba ang size. So medium siya. Ang iyang fork is Epixon 27.5. Din siya 26er nga frame, pero gi-chisel, no? Kay sila mas malit or chisel para aggressive para na po kay para mag-trail gani, para dagdag confidence. Epixon 29er style 2020 model. Ang travel 120 air with lockout, manual lockout. Ang hangin niya is 70 psi. Then ang cockpit wake nga 780, mid rise 30mm rise with Shikra short stem nga 35mm nga 50 nga Shikra millimeter. Nasa ko isa ka nga Shikra nga handlebar pang high rise na 55mm pang pang aggressive, pero kanisa lang kay di naman kay aggressive, puli-pulihan lang niya. Ang shifter Alivio 9 speed. Ang iyang brake is Shimano MT200, pedal MT300 nga 3x i-convert to 1x na siya. Ang iyang cogs is Sagmit 9 speed. Budget builds RD is Acera with goat link, kay di kabot way goat link. So 27.5 ang front, 26 ang back. Ang wheels niya or ligid is 2.25, tubangan 2.3. So far the dropper seat post is KS 810 dropper seat post, travel of 100mm travel. So mao na siya so far. Og naipay question, i-comment na lang lods. Mao na akong bike check, suga pang gabi pang gabi. Alright, so thank you, kita kits next video.